gabi, bagusab, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Tugutin na sabgo ninyo ng mga sa tagkatahuran ninyo mga oras ha. Hello po sa inyo, isang malamig. Umuulan pa ba sa labas? Kanina sumilip ako, medyo Baka naman ibang lugar dyan sa Metro Manila Ingat lang po tayo ha, medyo especially sa mga rider, medyo madulas ang daanan. Amping pirmi mga kabisyo Eto ngayong nakuha natin kanina mga kabisyo, ang lagay ng panahon. Di ba Col? Lagay ng panahon natin. Mabuti pa ang lagay kasi may panahon. Pero ikaw Col, may panahon. May lagay ka pero wala ka namang panahon. Ito nakuha mula sa Intertropical Convergence Zone ay nabuo ang isang low pressure area sa may silangan ng General Santos City. Ngunit hindi ito inaasahang lalakas sa pabilang bagyo. So yun yung good things dyan. Sana bukas para sa ating unang araw, unang gabi po, tugtog ng Aliwan and now trending, The Pasacalye Concert. Ang ating Aliwan Fiesta 2024 June 27. Maya-maya na. At tanong ko nga handa ka na ba sa pagbubukas ng tinaguriang Festival of Champions, ang Aliwan Fiesta ngayong taon na to? Huwag kalimutan ang opening po. Bukas po yan sa harap po ng Aliw Theater. Alam mo nang mangyayari pag opening. Meron bang fireworks? Meron bang paputok? Wala. Okay pa, all right. Kuya Juan, mabutahan yan ang atong kigol. At abangan ang iba't ibang festival musicians na maghaharap-harap sa tugtog ng Aliwan Competition na gaganapin yan sa harap po ng Aliw Theater simula alas 5 po ng hapon. So alas 5 ng hapon, bago mag alas 5 ng hapon, nasa harap na po kayo ng stage. At para saksihan po natin. After nyan, makikijam po sa atin at makisaya po tayo sa Oxbeat, ang grupong Yes My Love, si Raisi Avila, Arthur Miguel at ang bandang Dilaw sa now trending nasa The Pasacalye Concert. Alas 7 po yan ng gabi after nung ating festival musicians. Para sa unang araw pa lang yan po mga kabisyo, kaya kita-kits po tayo para sa day 1. Ang ating day 2 naman mga kabisyo, ito yung Reyna ng Aliwan Pageant Night. Of course, uulanin tayo ng mga nagagandang kandidata po mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, matutunghayan natin ang pagpapakitang gilas po ng ating mga kandidata para sa ating day 2 ng Reyna ng Aliwan Pageant Night. Ito'y gaganapin naman sa loob po ng Aliw Theater. Alas 7, kaya hindi tayo mababasa Siguro, ibang klase. Makakasama pa rin natin ang Filipino singer-songwriter mula sa The Voice Philippines na si Darrell Ong para haranahin po ang mga kandidata on stage. And marami pa pong iba mga kabisyo. So eto na, Aliwan Fiesta, talagang eto talaga yung the festival of festival po yan. Marami pong nag-aabang dito mga kabisyo kasi sa lahat po ng mga sumali dito, nasali sila sa mga mas malalaking mga pageant pa yan para sa ating Aliwan Fiesta. Eto, balik po tayo sa pinag-usapan po natin mga kabisyo. Etong mga nagaganap, mga nangyayari tuwing fiesta. Yan, sabi ko nga lagi yan, yung maraming pagkain, pero yun nga, maraming pagkain dito sa fiesta na to, Aliwan Fiesta, pero bibilhin mo. Meron din tayong Shoppers Bazaar pala mga kabisyo. Ito yung nabanggit natin kanina, etong Regional Bazaar. So ibig sabihin, yung mga pagkain po galing sa iba't ibang mga probinsya, iba't ibang mga regions mula Luzon. Ayan, andyan ang Ilocos region. Ayan, doon sa may Bulacan, banda, Nueva Ecija, sa Vizcaya. Mga iba't ibang mga pagkain siguro na tinitinda dito. Dito naman tayo sa may Visayas area. Ayan, andyan ang Cebu. Sana may lechon baboy siguro, sarap kumain ng lechon baboy. Isaw-saw mo yan sa suka na may sili. Ayan, may bawang. Ano pa? Ay, nako, sarap talaga. Mag-aso-aso ang imong kigol. Dito naman tayo sa may bandang Mindanao. Marami din mga kabisyo, At hindi lang pagkain ang ating pinag-usapan dito. Iba't ibang mga gamit, mga souvenir items siguro.
na pwede nyong gamitin. Oo, hindi ko pa talaga alam, no? At hindi lang yan, mga kabisyo. Andyan yung ating mga sponsors. Yung mga sponsors po natin ay nagbibigay po ng napakamababang presyo siguro. May mga pakapin pa. May mga dagdag pa dyan, mga kabisyo. So, inaanyayahan natin na kayo ay magdala ng sako. Bakit magdala ng sako? Isako nyo si Totoy Bato. Hindi. Ibig ko sabihin, baka may makita kayo na gusto nyong bilhin. Siyempre, magdala po tayo ng pera para alams na. Ayan, no? At for the information of everybody din, ang ating mga sasali sa ating street dance competition ay mga 20 po. Oo, mga 20. So medyo marami-rami din, mga kabisyo. Banggitin ko lang to isa-isa para alams nyo, ha? Para basic talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Makati City, Iba Zambales, Malabon City, Malolos Bulacan, Pasay City, Nueva Vizcaya, Atimonan, Quezon Province, Manila, Cebu Province, Giginto, Bulacan, Parañaque City, Ilocos Norte, Antipolo City, Cebu City, Lucena, Quezon Province, Polomolok, South Cotabato, Pagbilao, Quezon Province, Taytay Rizal, San Juan, La Union, and Iloilo City. Ano ba? 20 na ba yon? Ayan, kung binilang nyo. 20 na po yun, mga kabisyo. At ayan, no, marami pong salamat sa inyong walang sawang pagtutoy sa ating programa. At marami pa tayong linggo na magsasama-sama. Ayan, para sa ating programang Tutoy na Love, ako ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Bukas po ng alas 5 ng madaling araw, Feel Good Morning, makakasama inyong Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Ingat po tayo, amping pirmi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!